Hi guys! Magandarang umaga! Welcome back po dito sa Gandara SRU channel for showbiz update. Ah, andito na naman nga po akong muli nagbabalik. Ah, ang nagmamaganda po ninyong kachismos ang Kimpao upang magatid sa inyo ng latest update and fresh happenings patungkol kay Kim Chiu and Paolo Abilino. And para nga po sa umagang ito, ang tatalakayin natin ay tungkol dito sa mga ganaps ni Kimi. Grabehan si Kim Chu. Ah, na araw-araw napapamangha niya talaga ako. Grabe yung dedication niya sa kanyang trabaho. So ngayon Nobyembre, kaliwat kanan talaga ang kanya pong mga ginagawa. As in, parang wala nang pahinga. Hindi na ata natutulog, vampira talaga ata itong oh, si Kimi, no? Anyway, Before that, sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, maaari lamang na pindutin po ninyo ang subscribe button at notification bell para maging updated po kayo at manotify tuwing may bago tayong balita at chika tungkol sa Kim Pao. Masa po mga balita na may kinalaman kay Kim and Paolo Avelino, sagot na natin yan. So ngayon, simulan nga natin ang ating update at pag-usapan si Kim Chu. Grabehan yung babaeng ito, no? Saludo talaga talaga sa kanya. Kudos Kim Chu. Andiyan kitang-kita namin yung dedication mo sa iyong pong trabaho. And uh, grabehan, hindi lang, hindi ko mapigilang mamangha dito kay Kimi dahil tila wala ng pahinga. Saan siya nakakakuha ng energy? Sa kabila po kasi lahat-lahat, ang nakakamangha dito, sa kabila ng lahat-lahat ng kanyang ginagawa, ba, may time pa talaga sa kanilang dalawa ni Papi Paulo. Iba din. So eto nga, isa-isahin po natin ang mga ganaps ni Kim Chiu So mula po kay Chiu may shooting sila Well, kahapon po ito yung tinutukoy niya na sinasabi ni Kimi na may heavy scenes sila na gagawin Then ngayong morning matatapos So ibig sabihin magdamag pala sila doon na baka po ang dami nilang ginawa pong eksena Naku, napapaisip po tuloy ako ano po ang matakbo ng istorya na ito Uh, may mamamatay po kaya sa character, kaya po heavy scenes, may hiwalayan kaya na magaganap, kaya heavy scenes. At uh, kung ano-ano pa, baka tama yung una kong hula guys sa storya na ito. kaya may disappear na, ma na doon sa title kasi may mawawala sa dalawa. Ay grabe ha, nakaka-excite po talaga tapos yung character pa nitong si Paulo parang napaka-mysterious, 'di ba? Napaka-killer yan. Charot. And killer lang puso natin. Charot ng puso ni Kim Chiu. Ay, grabihan. Charot lang. Anyway, mabalik po tayo sa ating pinag-uusapan kinina. So, kahapon nga, nag-shooting sila. Umaga nang matatapos. Then, meron pa siyang ganap ngayong araw mismo. So, walang tulugan. Pagka-uwi niya, may another ganap agad. And since November 20 po ngayon, ngayon po yung release ng ano, ng Tanduay, hindi ba? Sabi nga dito, then may calendar girl, may calendar 2025 launch pa yan tapos aalis na pa New Zealand. Hindi naman po siya gaano ka busy. O di ba kung tatahiin mo, for example, mga alas 4 na madaling araw sila matatapos ng shooting. Matutulog lang ng mga 2 hours pagdating ng alas 6 gigising kasi may ganap. Then pagkatapos po ng ganap na 'yon, may calendar and then yung calendar lunch na 'yan sa Pasay City uh, naman agad uh, biyahe pa New Zealand. Kasi ba diba, 23, 24, meron po siyang ganap doon na sa ibang bansa. Si Melbourne, sa si New Zealand. Siyempre, kinakailangan po ng allowance para po sa pagbiyahe and pagpe-prepare anything, ganto ganito, ganyan. Tapos si Paula Velina naman sa 22. So, kung iisipin mo, loaded yung araw niya ngayon. na. Kung bukas man, po ang kanyang flight, ang kanyang flight, eh di ba ganda? Makakapagpahinga pa si Kimi. Kasi kung ma umaga na po sila matapos sa kanilang shooting, 2 hours lang talaga yung nakikita kung magiging tulog niya maghapon. Ngayong araw na to, Kimi, grabe ka. Tapos may time pa sila together ni Paula Avelino. Naku, pa. ah. kapag ganyang ano, apuyat uh, puyat si Kim Chu, tapos may na pa maghapon, ah, uh, pagpaliban muna siguro, no? Ang ano, pagbawalan mo muna, mag-workout. Although, kailangan ang katawan niya, pero siguro hapon na lang mag-workout sa umaga ay uh, itulog niya diretso para kahit 4 hours naman yung kanyang tulog, ba diba? So, uh, ganun din po nung nakaraan, nung Sunday, may nagpost nga din po na kung saan napansin talaga yung sked ni Kimmy na para pang walang tulugang ginaganap itong si Kim ah, uh, Ang daming ginagawa eh, basahin nga natin. Eh. Niretweet po ito ni Kimi. Sabi dito ni Chin, kailan kaya natutulog si Kim? Pagkatapos ng showtime, dumediretso pa yan sa shooting ng movie o kaya may events sa endorsement na pinupuntahan. Pag wala naman siya sa showtime, nabihira din naman mangyari na sa endorsement shoot. Tapos may segue pa palang practice prod sa ASAP ay iba talaga no bago pa mag showtime sa umaga workout ah. talagang si Kimi yung tipo ng taong hindi po ng walang ginagawa isang oras sa sa ano sa tawag dito sa maghapon yung ah, mananatili lang sa bahay hihiga tutulog napaka productive talaga nitong si Kim Chiu. and retweet ito ni Kimia ah, na paano na lang siya natawa na lang si Kimi dito diya niya sinagot kailan natutulog. Ibig sabihin, parang believe din si Kimi sa sarili niya na nagkagawa niya yan lahat. Wow! Parang yung tugon niya, hehehe -he -he na lang. Hehehe. Ganon. Pero, to be honest, guys, sobra ako namamangha sa babaeng ito. As in, hindi nauubusan ng energy. Pero, nandun pa rin yung paalala natin na alagaan ang sarili inom ng vitamins kung talaga ng busy ang schedule para kahit papaani may pambawi tayo sa ating katawan so eto na guys since ano nga maganda na yung panahon natin tuloy-tuloy na tuloy, ang uh, ang New Zealand ang Melbourne nitong si Kimi pero asahan natin na walang Paulo Avelino dahil may sarili din namang ganap po si Ki si Poppy And since malapit na rin ang alas nitong si Kim Chiu, panigurado ay uh, bibigyan ng oras siya ni Paulo Abelino, si Kimi, and sasamahan uh, niya po si uh, Kimi, sa kanya pong mga gawain ngayon uh, today. Uh, and nung nakaraan nga, sa sobrang dami pong ganap ni Kim Chu, eto si Paulo Avellino at may pa-update na nagbabike and for sure, na nariyan din po si Kim Chu. Parang pinapaalam rin po, pinapaalam lang ni Paolo Avellino sa mga taong nakakaalam <laughs> na basta nagbike siya, ay uh, nagbabike din si Kimi, na meron silang activity ni Kim Chu. Sinasamahan niya si Kim Chu, syempre pagod yung tao, kailangan ng company nitong si Papi Paolo para maalalay at maalagaan niya, di ba? Alam naman natin, si Kimi may pagkapasaway. <laughs> so, ano na lang talaga. Bukod sa hindi sa pangungontrol, ah uh, kung baka, hindi na lang niya kinukontrol, ano na lang, suporta at siya. Kung hindi talaga mapipigilan, sasama na lang ako. <laughs> ayon, ayon, ika naman pala, ika naman itong si Paulo. Sino ba namang hindi nenerbius eh? Nakagaya ngayon na feeling ko 2 hours lang po yung tulog ni Kim Chu. Pinigurado na nenerbius din yan si Paolo kaya samahan na lang po niya sa lahat ng ganap si Kim Chu para may mag-aalaga sa kanya. Samantala sabi naman dito kahit hindi na nila aminin mula po kay Miss Lorna Buendia, personal na nila yun. Makikita din naman natin ang closeness nila. Kasi sa showbiz kapag tungkol sa personal na buhay nila ay eh gusto nilang aralin. Ay ano to? i a uh, Halimbawa, nalang kina Coco, Martin at Julia Montes, hanggang ngayon walang clear kung sila o oh, mag-asawa na. Kahit sa buhay ni Coco, ayaw niyan magpa-interview tungkol sa personal na buhay niya. Hanggang ngayon, sila pa rin. Kaya si Paolo gusto niya na na lang pag-usapan ang kanilang personal na buhay. Si Coco hanggang ngayon, kinikilig pa din kay Julia. Parang nakikita ko sa kanya si Paulo. Kaya nga eh, kaya mas maigi na lang din yung taong mga mahal nila sa buhay na lamang yung uh, nakakaalam sila-sila. Siyempre sila. yung mga fans na nagmamahal din sa kanila, kaya may pa-discord. Tayo-tayo <laughs> uh, na lang nakakaalam. Huwag na ipalam sa buong mundo dahil pag buong mundo na, ayan, manghihimasok na pati po ang mga bashers. <laughs> na kung saan eh, sisirain lang yung magandang samahan nila ni Kinchu. So, tayong fans na lang. Kaya may pa-discord itong si Papi Paolo I think so. Alam mo yung gusto nila maging privado but at the same time dahil ma mahal nila yung mga fans, para na lang sa mga fans yung ayuda. Wag na sa uh, buong mundo. Kaya may uh, pag si Kim, uh, si Kim and Paulo. Samantala, ayun naman dito kay Kao Mori. Magandarang umaga sa'yo. Ang sabi nga... Uh, God is with Kim Pao. If God is with Kim Pao, who will be against them? Oh, alam niyo na kung sino mga basher. Tsaka, na diyan sa side ni Lord. So, yun lang guys ang ating update sa umagang ito. Maraming salamat sa pakikinig don't forget to click the subscribe button and notification bell for more updates. Maraming salamat. Bye-bye!